Hello, meron tayong bagong dating na Ryzen PC for setup later. So sa ngayon, tignan muna natin yung laman ng set na to. Okay? Okay, ito yung isa. Samsung Evo. So mas preferred ko yung Samsung kasi mas mabilis yung read-write niya compare sa ibang brand. 500 GB SSD, 860 EVO. Zen 2. So ito yung Ryzen natin. Ayan. Ryzen 5 2600. Tingnan natin. Ayan. 3600. 6 core 12 threads. 4.2 max boost niya. Base niya is 3.6. Ganda. Matitesting natin. Baka meron kayong gustong i-test dito sa PC na to, sa Ryzen 3600. Comment nyo lang. Gagawa natin ng video yan. And then another one, 500 GB SSD. So dalawa yung Samsung 500 GB na SSD. And then of course HyperX still pa yata. Okay, naka-open na. DDR4 specs niya 8 GB. Kita niyo ba? 8 GB. Frequency niya hindi kita dito. Ito siya. 8 GB. So dalawang 8 GB. So 16 GB na RAM. Dalawang 8 GB na HyperX. And then syempre, wow, RGB pa. ID cooling. RGB pan. Buksan natin, Sura. So kung meron kayong gustong ipatest, comment nyo lang. Gawa natin yan. Pero of course, na-assemble muna natin yan later. Sige pa.
Yan yung itsura niya. Mamaya makita nyo, assemble natin yan. Then of course yung PSU natin, Seasonic S12 580 plus bronze. Open natin. So hindi siya modular. Ayan siya. And of course, yung motherboard natin. Ayan. Aorus B450M socket AM4 Gigabyte. Tignan natin kung anong mga nasa loob niya yung socket niya. Kung anong slot meron siya. So full 80x yung size niya, may kalakihan. Ito nga pala, no, advice ko lang. Minsan marami kasi ako nakikita na nag-o-open. Ito kasi 'di ba ano to, anti-static plastic to. Ito anti-static to. Pero minsan nakikita ko sa iba kasi itong mga anti-static na to, hindi natin alam kung yung pati labas niya anti-static din. Pero yung loob, sure yan, anti-static yan. Pero kasi yung iba mapansin mo, no, binuksan nila tapos pinapasok nila dito. So for me, mali yun. Kasi hindi natin alam kung yung labas ng plastic anti-static din. So better tanggalin mo na to, ilabag mo sa box kesa sa plastic. So ito meron dito sa motherboard na to. So meron siyang 4 na memory socket. So kung meron kang 4 na 832 yan. Okay. Dual PCIe by 16 sa dalawa, tsaka isang by 4. USB 3. And then meron siyang 4 na SATA 3. Bali 6. 6 na SATA. 4, 1, 2, 3, 4 SATA, tsaka yung dalawa. Okay, meron din siyang audio. Audio yung may LED. Protection niya. Then 8-pin power supply din siya. 8-pin na siya. CPU pan. System pan. Then meron pa siya ditong LED CPU pan dito. So tatlo yung system pan o yung pan na pwede mo ikabit dito sa motherboard. Oh, meron pa pala dito. Isa pa. 4. Meron pang system pan dito. 4. So, nakikita nyo ba? Ito. System pan. System pan. System pan. System pan. 4 yung system pan niya rito. Okay. Sa back panel naman, ayan. USB, mouse and keyboard, VGA output,
HDMI, apat na 1, 2, 3, 4, apat na USB 3, and then itong USB na to, and then yan, may digital audio siya. And then para sa M2, ito, meron siyang heatsink na kasama. Ito yung sa M2 slot. May heatsink na siyang kasama. Okay, yun lang. So again, kung may comment kayo, gusto nyo ipatest dito sa Ryzen 3600, comment nyo lang. Subukan natin gawa ng video yan. So sa ngayon, yun na muna. Maraming salamat.